It's another Sunday adventure with my BYC family, and this time we're heading to the north of Cebu. Watch us as we prepare our samgyeopsal by the sea and join us for this another adventure as we head to Kuya Jom's crib, where we drive, dine, and dive. Today's my first time to do the scuba, and I can't wait to share this amazing experience to all of you. This and everything only here at Kuya Jom's crib. Tara, let's mga lagans! Hi guys, Miss I here and you're still watching Maistrang Laagan, and for today's video ay nandito tayo ngayon sa Kuya Jom's crib, and again it's another first time na gagawin ni Maistrang Laagan, and again first time, ulit first time. So first time ko ita-try ang scuba diving. Excited ako, although alam nyo ba, hindi talaga ako marunong lumangoy, pero ita-try ko ito ngayon, and di ko alam anong mangyayari sa akin. Lakasan ng loob lang talaga to. So yun. So kasama ko yung mga BYC family ko. Nandito sila. So yeah, tingnan natin kung anong mangyayari sa araw na to. And I'm excited. Yeah, see ya. A few inches later. Guys, busy sila. Video. James. Okay, nagtanaw ako. Tanaw na siya. That's chasing James and kat ko. So busy na sila guys. For the samgyup later. Hagwa daw si Pijabe, hagwa time sabi hagwa daw, hagwa. Ito. Ay, alos ka buwag. Sige. Oh, hagwa daw siya. So guys, bawal pala. Tapos naglagay-lagay ng mga sa video. Ayaw! Kadyo! Ano na ako eh? Video okay, pati kayo magtawag. Ito yung yura pag-asali. Asa sa dalawang list ko to eh. 1 hour later. Guys, productive kayo si Daisy. Kay while nasa Kuya Jom, editing siya sa iyang vlog. Oh, di ba? Productive. Sana all productive ang mga weekend. Kita, Ani, kumusta? Productive din. Sana pinaka-productive. Productive. Nag-leave talaga. Si Jay, every week na siya. Naana siya cut. Nag-leave talaga siya para productive siya din. Productive din Hanggang to. Monday. Naka-only po, 4 days. Long weekend na siya. Nag-leave po ako para maging muchacho nila. Guys, si Figure, ready na kayo siya. Yes guys! Ang kabawong guys! First time na ako nag-vlog karon. After pila ka, duha ka buwan. Murag taas-taas naging pahuay. Why upload Si Jay, nakakuha na siya. Pero kani every week yun siya guys. Every week, mga Abangan nyo ang Cat Goes na serye niya. Si Daisy is always very ready. Bye, guys! Nakakuha na siya. Let's enjoy! It's my
Ikapila na niya. time. Nasuki na Today. siya. Ambassador na siya ni Kuya Jom. First time. Magkabaw mo lang mo. Di ba ya? Pero ito ang pinaka first time. Para masali siya sa tag. Hi guys! Pero pang tag lang yan guys ha. Para Imagine nyo, magda-dive sila, tapos ako tagaluto na. Yun, yan ang role niya. Kaya siya ginising ko kanina. Diba guys? Di ba ang bait ko? Ang bait ko guys, baka naman subscribe nyo ako. Pero for tag lang siya. Pero for tag, para may lalabas na Chasing James. A few moments later. Welcome to Kuya Jom's Crib. Kwanta karon for namon rin karon for DSD or scuba dive or intro dive sa band. Okay. Kinsa naka suway snorkeling? Snorkel. Snorkeling ako. Pwede na snorkel, Sa snorkel. kuan o pwede siya. Ang difference lang is natin ito ang gears na ginagamit, which is makapadugay ka sa ubos. Which is ang free dive. Itong one breath naman na siya. Okay. Anyway, mo na itong equipments. Lahat ay itong mask na to. Dani pasak ninyo. Di ko na siya matagak. Na kung magka-trouble sa ilalim sa tubig, maputol ang inyong strap, dili na siya matanggal. Okay? And then natay skills ano nahimuon niya sa ubos, sa ilalim sa tubig. Kaya dili man ta na pagnaog na sa tubig. Lang ito din diretso. Kaya to? Guys, mauday ni si Kuya Jom. Hi Kuya Jom! Hi, hello. Welcome to Maistrang Laagan. Welcome to Kuya Jom's Crib. Kuya Jom's Crib. Kuya, kanang dira ba ko kabaw mo lang nguyo, okay ra? Sige lang, okay naman. Kaya ang diving is different from swimming. Ay, very good. Mo nang kan lang lakas loob ra jud ko ni Kuya. Ay, sus, okay ra. Dagan ka tagi ko din eh. Dagan Lagi dive. first time nga mo nang gitry na ako kay ingon ni Daisy okay ra man daw bisan di ka ba mo lang mo eh. Okay, we have kuan man. The best dive masters nga ako. Yeah. Right, makatiman ninyo. So, may Yay. problema na. Thank you Kuya. Right, so, ako, diver man sa go, pagaw man, ilar akong isugo, toy po dahil action. Sideline ni Kuya Jom. Right, so see you sa imong dive later. Yay. Watch out sa iyang video. So, atong graduhan siya later. Alok ka, mahadlok pa na Sa Kuya. kanindot na Mabagsak yan, ka ni. Kasi ma-fail ko. Okay na ma'am. Thank you Kuya. Alright. So we're gearing, saan yung tawag? Gear up daw. We're gearing up. Kanang pili na matuwad na ko ani ba? Ha? Take over guys. Bugat guys. Pero okay lang. Excited na be. Excited na guys ko. Excited ko guys. Excited ko. So ready na gid among gear. So nanaw sa likod. Nanatanan and then set up na gid. So guys, all geared up na ta and honestly bugat siya. So padung na ta sa dagat. See you sa dagat. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again, pieces of love, it's alright. Go! We're here na! We're going somewhere down the road and down the ocean. Yes, laban. Laban, bugat siya Laban. guys, pero sige ra. Yes. Wala Sila lagi dyan okay, grabe gid among ko. Imagine tanawa guys, iyahan ko sa likod. That's so Yes. heavy. Yes. First time na mo ni video. Yes, sorry happy first time. Laban. Laban lang mi. Guys, nana chud pa diri. Okay ra. Laban na chud ta ani no. Mauna chud ni, we're here na talaga. So bye Sir James. Bye, see you in Camotes. Chasing James, see you tomorrow. Guys, see you later sa underworld. Char. Oh, hinahinay ta diri kay naa day mga bato-bato nga basig matong mata dayon. This is actually half sack. It's 25 kilos. Ang bigat-bigat niya. Go, laban. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again,
Pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want. This time I won't take it to the heart, 'cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want. Let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright, so let's move on. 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 We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again. Pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want. This time I won't take it to the heart, 'cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want. Let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. Hey. It's alright. Hey. It's alright. It's alright. It's alright, so let's move on. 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 Alright, so let's move on. So I would just like to share my experience sa aking first time na scuba diving. Kailangan hindi ka lang talaga mataranta, tapos laging may presence of mind kung ano yung mga nafe-feel mo, tapos kung ano yung mga itinuro sa iyo nung parang little training before going to the water, before going underwater. So kailangan you have to pay attention because you'll use it once you go and dip dun sa tubig. So like pag na-feel mo na parang masakit na yung tenga mo dahil there's too much pressure na sa baba, so you have to equalize. Tapos pag yung may tubig ang mask mo, so kailangan din para mag-blow para malabas yung tubig. So ganun lang, paulit-ulit lang siya, and manageable naman yung saan ka hihinga sa oxygen. So consistent lang talaga, dapat wag mong bitawan yun whatever happens. At kung nabitawan mo man, and may tinuro naman kung paano gagawin yun. So yun, ang saya sa baba ng tubig, sobra. Ang gaganda ng mga corals, ang lalaki, ang titingkad ng mga
fish, ang gaganda ng mga kulay. So it's a wonderful experience sa baba ng tubig. Underwater, under the sea, under the sea. So yun. So please, don't worry sa mga nagwo-worry dyan na dahil hindi sila marunong lumangoy. So hindi naman ako marunong talaga lumangoy, but I was able to do it and I've managed to do scuba diving, di ba? Lakas ng loob lang talaga yan. So may mga times na nasa baba ka ng tubig, yung parang pag-blow mo ng tubig, yung pag nalagyan ng tubig yung mask mo, tapos pag-blow mo, parang nasama yung tubig papunta dito sa mata. So, mahapdi siya. Ayun, may nafe-feel akong mahapdi. So, ang ginagawa ko, I just close my eyes ng matagal-tagal and then open it again para lang ma-stabilize yung yung mata mo para mawala ng konti ang hapdi. Pagkaalis mo sa water, like when you go back dito sa sa shore, sa my shore. So, parang dahil first time ko nga at hindi pa tayo sanay, feeling ko yung parang nag-jolak ako na ang sakit ng panga at saka ang mga ngipin mo, hindi ng ngipin, parang ang panga, parang nanigas, ganun. Pero sila video, wala naman daw naramdaman na ganun. So, baka ako lang yun. So, yun. So, after that, yun, samgyup, and our lunch, it's already 2:30, almost 3 na. So, yun, kakain muna kami and yeah, after that, uwi na. So, it was indeed a wonderful, memorable first time experience ni Maistrang Laagan. So, it's another bucket list. Check! So, patuloy ang laban dito sa aming samgyupsal na ewan na nangyayari, basang-basa kami lahat at dahil dyan ay nag-ground na kami. After scuba diving, so proceed kami sa aming next activity which is ang samgyup namin. And yeah, in a while we'll have our lunch. Na to siya, yung papuntang lunch na dinner. It's already 2:30. Snacks na ba to? Hindi na to lunch. Parang snacks na siya. So our samgyup salamat. Our samgyup has turned into grilled chorba. Pang beef tapa. Dito na yung mga tapos na. Mang-lunch na ta guys at almost 4 na, di ba? 3 na ron. No, 3:30 and lunch / merienda na ni siya. Let's eat! Ang kimchi juice. Mga unsa guys! Hi guys! Closing! Ingan ni video, it's closing time! Wala yung viewers mo. Bumali nada ilang vlog yung pisto. Closing remarks, it's closing time! May ganun kara wala na. I hope nalingaw ra mo guys. Kay si video lingaw kayo siya. Thank you so much for watching, and today is such a very fun and adventurous day, and super we had fun. By the way, Jom's Crib, Kuya Jom's Crib is located here at Panalipan, Catmon. So papuntang Northern Cebu. So they don't offer they just don't have scuba diving, but they also have mga masasarap na food. Super sarap ng mga pagkain nila. As you can see kanina, meron kaming seafood platter. So yun. So that's it for today, and thank you so much for watching. I hope you continue to support Maistrang Laagan. Bye guys!